No, and today we're going to sing a song entitled, what is the title of our song? Okay, come on. Saan yung kanta? Saan ang kanta? Kailangan ang youth na sumod nga ang kwarta nila nandiyo mo ito pero yung ganahan is that sa youth club rapor like ka na atag o mamaligya o ulak Mother's Day indot na sila seasonal na naman na Come on. Yeah. liling Ooh, yeah. mag-pressure ako Malapit na tayong love me at my worst. wala ka na kung ano para tapos mo yung bulahan among plan yung kanya pag-amal mag-restaurant business siya Guys, tanawa mo giagian guys. We're going to Jerusalem. Come on. Come on. Hindi na ko sa Okay guys, ato na may pauli na guys. Ikan may church actually. Church lang. Yeah, tingnan nyo ang aming pinagdadaanan guys. Ayan po, sana nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayon. Yan, papunta na po kami sa something na awal. Something na awal. Ayan. Nandito na po kami guys. Ayan po, our vlog is now. Mas itong na yung apply that